Warning, ang video na ito ay pangkatuwaan lamang. Huwag nyo kaming gayahin lumabas sa bahay. Kasi ang buhay ay weather lang. Ito akong anak ko eh. Jopeta! Anak! Wow! Ay, mani akong anak eh. Siguro na ko pa itugsukan ay magunon ko karong paniod to na mo. Jopeta! Maon sa isugo ni mo. Pagpalit itugsuka kay magunon ta kay udto na ha. Uwak man ma. Pag di na siya buwak kay buwak na po ni mo ang heart. Mo na siya imong paliton dito suka. Suka dayo toyo. Ay kag suka ka nagamitan na ako itim ha kay daot man sa ligi kay wow. Kani sige. Suka isa kay ngani. Oh, magic sarap. Nya dala na lang po siguro ni kay basin makuha di mo dawat sa atis na di ang mga cash na Wala ha. ang kwarta. Sige sige. Hindi na ka pagkagpas sa kuli. Lugay kay kuha ni maaputro ka layo kay tindahan. Layo po ni tindahan oy. Kuya, asa na po yung suka? Suka. Nagareo. Straight lang ka. Liko kag pawala. Straight ka. Naida kong bato. Nabo ni mo naida kong wati. Ano man ang wati ya? Ay kanang wati mo ni tagiya sa kan ligay suka. Anak ko ha. Okay. Atos ako. Yawa ba yan? Ayok, nagkidnapan eh. Ayok. Hindi man yung matapang. Ay! 1 hour later. Eh, Ginoo ko, asa na ba niya akong anak yung tawon, isugo, daw kay man kay nakauli. Kanina raman to, matay na, panusan niya ako ang kuhan biring giluto eh. Sa naman siya eh, tawagan sa kunako kong bata ato eh. Ay, bagayan, di po, tingong pagtubad, di mo tubad, di bataas, sa muka eh. Saan naman dahil ito eh, kanina raman to na ako, sugo pa ito. Muka, di man mo tubag, asa naman. Kulbaan galing po eh, sa magkano eh, apasa sa tunako itong bata ato eh. Dong, pwede mga tana. Oh, kita kakuhan, sa kumanak dito dong, si Jupiter, itong bago nila, ito na itong palitong suka to. Ay, ito. Dito siya, padulong. Ang sarap eh. Langkan. Ito na yung tindahan daw, sa kabok. Ay, sige, salamat dong ha. Ito sa ko. Oh, sige, salamat dong. Magtawagan eh. Kanina ako anig na rin sa cellphone pa. Silas na yung Jupiter. Saan ka itong anak mo? Lagi na akong ibati pa. My God! Silas mo yung Jupiter. Sakali akong anak, ginuko Lord, yung taong tabang Lord, ilang ang tanong. Taon ako, hindi ko na Lord. Eh, ginukog kulbaan na, wag yung taong ko, Lord. Taong tabangin, taong ko, Lord. 1 hour later. Nakit siya, naglabot mo, no! Aking taong ko mata. Naglabot mo. Naunsa ko ma. Kasi naglabot mo, nakad rin sa suba. Magaila ko ma. Kasi man, Silang swabe. isang swabe? Oo. Asa mo sa akin paingon? Nagpalit mo kong suka dahil hila kong giatangan. Di ka dyan lang, sindog na kalingkod na kaya rin ko, anak, magtawag ka. Tawag sa pang inspector long din. Ginuko, tugod na yung tawon, sir. Hello, sir, asa ka ron, sir? Oo, sama. Ay, kinukog, sir, kinanglan ka na ako yung tabang, sir. My God, sir, ako anak, sir, kitabangan, sir, sa mga batanong, sir, namin, diri rapid sa suba, sir, pwede ka makani, diri, sir, please, sir, tabangin taon ni, sir, kaya wala ka baging taon ako ba na, sir, tuwa sa Japan, sir. Sige, padulong ako, dra. Sige. 1 hour later. Ibaya po ka ay ni sir, lungtong mo, abot ko, ginuho ko, kaya may nalang maapta namin, sir, ay, salamat, sir, tulong. Ilong sa baging taong ko, sir, nga makikita, tunato itong nagkulata sa kong anak. Kasi naglata. Suwabe man daw, kunutulak ko, kilakita ng mga tawanan na, oy, gisugo, ito na ko sa ganyan nagsuka, good.
Ano yung anak ron? Naadito siya. Ako na ito ipalingko dito, David. Sige ko, ayaw mong anak kay matutag PlayStation mo ron. Sige sir, ito sa ito. Ha? Uli ah. Okay, tawon ka na makabasa na kung magkakaw. Labutin mo. Makailang ko, ma. Isa man. Silang suwabi. Isang swabe. Action. Balik ka. So what's up mga kabady? So this afternoon we're going to shout out to our beloved and supporter viewers. And shoutout ko kay Sir Nads Go sa Germany. Follow niyo siya sa TikTok, Sir Nads Go. And kay Ben, Mami Mia Saison, Marcos Vincent, Sir Nick Isignas, Jomar Garcia. And ako si Chona. Thank you for the Loling family. Okay, ako na sad. So shoutout lang ako kay Madam Jolia Nico Leandico B2 from Cagayan de Oro City. So siya po ay may franchise po na Show My King at kung sinong gusto mag-franchise, contact niyo lang siya doon si Ma'am at pumunta po kayo sa address nila sa may Zone 8 Bolwa Seaside lang. Zone 8 Bolwa Seaside, Cagayan de Oro City for more information. Salamat po, shoutout po lahat sa mga kasamahan ko dyan sa Cagayan de Oro City, sa GT Gasoline Station. Ayan po, dito sa may Jigois Patigayon. Pilahan ako mga teacher. Then si Vincent, ang amo ang editor na grabe, power tayo. Si Longlong, o si Bonso, Dodong. Ayan, shoutout po silang lahat. Thank you so much. At si Grace. Love you, Love you, love you. Love you all. Alam ka mo kay Karel. I love you. At kay Kuan kang Maria Teresa unsa daw kan cha Lara. Shoutout sa iyo. Umi amor. Shoutout din sa taga Imisi, Sami City, sila Madam Jane K at sa si Shoutout sa William. Shoutout ko ni Mark Jefferson, Pamutang. Og ni Jandi, atong ka man Jandi. Og si Macmac Jandi. Og kay kay Jandi. Ato si Kuya. Og si Macmac, shoutout amping mo dra. Og si Jos Duay Lungsod, amping rami ko. Shoutout ko ni Jandrek Bungkales from Cagayan de Oro. I like Halisa, peri Halisa, cutie Halisa. Halaka, peri dari cutie going on. Anasha, give me all like